Ito na ang ating mga ingredients para sa ating gagawing brazo de cap. Ang egg white para sa ating meringue, egg yolk para sa ating custard filling, butter, salt, condensed milk, lemon. Ang lemon, kasi wala akong cream of tartar, ito yung alternative pang stabilizer sa ating meringue. And then our vanilla essence, corn flour or cornstarch, Nestle cream, all-purpose cream, at sugar. Okay, let's start! Okay, let's start with our custard filling. Combine natin yung egg yolk, konting kurot ng asin, 1 teaspoon vanilla essence. That's it. Mix muna natin to before adding the condensed milk. Wala pang apoy to. Mamaya pa natin bubuksan yung apoy. Haluin muna natin yung ating ibang ingredients. So next, ilalagay ko yung ating condensed milk. 1 can ng condensed milk. So ayoko nang masyado matamis, so hindi ko naubos yung 1 can. Mix muna natin. Now let's start our stove. So dapat very low fire lang. Okay. So continue mixing to. At this point, add na natin yung ating all-purpose cream. So half pack lang ang ating ilalagay. That's enough. Okay, continue beating. Maglalagay ako ng konting cornstarch para stable ang ating custard filling. So transfer na natin ang ating custard filling. So kaya muna natin lumamig para makakuha yung consistency na gusto natin. So kaya muna natin lumamig. Kapag may bubbles na, lagyan na natin yung lemon juice. 2 teaspoon ng lemon juice. Yan yung ating cornstarch. 1 tablespoon ng cornstarch. Tahan-tahan lang. Lagyan na natin sa max ng ating mixer. Lagyan na natin sa max sa speed na natin. So sugar nga, tahan-tahan. Pinatay ko ng ating mixer. Ito, ganitong consistency gusto natin. Yan. So, hindi tayo mahihirapan. Stable ang ating meringue. Okay. Okay na. Okay na yung ating meringue. So, lagay natin sa ating cup. So, dapat may hole sa gitna. So, ang ginagawa natin, paikot. So next,
oven. So 180 degrees centigrade. Natin. So 10-15 minutes luto na ang ating nirang. Okay, let's close it. 10 minutes. Let's check our brazo de cup. Wow! Ito yung gusto nating pagkaluto. Golden brown lang sa taas. Okay. Yeah, let's go! Ating finished product na brazo de cup. Yummy! Don't forget, subscribe, like, click the bell button.